Obviously. Yeah. Very good allocation.
ilaw kulig eh. Kira ilaw kulig eh. Kira ilaw kulig eh. Tanungin mo daw kung ilan ilagay. Kira ilaw kulig eh. Kira dito.
Messenger na lang daw. Messenger na siya na. Ay, messenger. Si Ate Chris. Ikaw ka na din kasi. Ang iyo. Ano pong ano? Alam ka na nag-iipasok na sa sa'yo. Send ka sa imo daw. Basta ko nung nasa sa imo ulit. Basta ko na lang sa kuya. Send ko na sa sa'yo mo. Sige. Hindi na kayo ba? Ha? Hindi. Buwag ko na sa radio ko pala naman. Ay, Hi. Ako pa ingay. Ano? Hindi pa na? Mapasilos mo kita kung sumadit na. Karo lang? Nasaan ba na, friend? Siguro nakitang tuwang kapit ah. Ay, di, magsisigda na lang. Ako ba na? Matigil sa akin na lang. Sarap man sa naan. Kaya nga ni. Iyo na ba na ano? Nagparasa na kita duman ko. Kaya tinanong mo. Hindi ka daw ang sinabi sa Facebook mo? Ano? Huwag ang tuloy sa'yo? Katamay daw ko siya. Kasi, kaya ka na ba? Dati, Bali ba sa lakas mo dyan? May nandiyan sa Bibiyaan. Paul. Never niya ako kaya senti ng ano. Kaya kaya may gusto ko lang sa kanya ko ang binuli niya ako di ba? Terang kayak mata dari tentang marami terang Salamin. Uy, di na. Salamin. Siguro na ito magiging kami sa dugo. Nakaano? Kapag lang. Masarap na lang sa ilang. Mabalik mo. Ay, ba? Sabi naman siguro, na-presenta na, babalik mo. Hindi, masala kayang magamit sa inyo. Di ba talaga masala sa inyo? Parang hindi ko masala na. Balik ko kung mag-umanit sa inyo. Hindi ka pa sa mga sayang mo.
Ayan na. Ay, sino tayo? Ay, ito. Hindi pa. Ito, ito na ito. Ito pala. Sabi ko siya, marami hindi kaya nagpulok mo sa kuya. Para kaya yung ngiti, parang ngiti. Yun natin sabi ni Norelisa. Yan, Na yan, iman, yan. pinagtunan sila na Lisa niya kung ito, ipanalo mo sa iyo. Kaya mandada, wala yung Pero basta ka muna kaya. Laminate na ito. Okay din. Wala friend na yun. Alim kung tanta di ba ka mo. Ay, kumbaga ganyan. Sabay naman. Siguro po na nga yun. Opo, nang bago na so. Napapikit at nakakas ng iya. Ano yung inadog mo pag log-log mo ka sana? Dumas na inutan. Tapos may exit pa. Bago mo exit na lang. Kapapikit na sa likod. Ay, kapapirma na sa likod. Parang lang. Kaya daw nila. Ay, sabi ko. Hoy, tutuhay. Pinadala ko tutuhay ko kasi mama. Kailangan lugod ako na kayo. Dapat may barang ganyan ali. Malay makatapo. Yan. Ano pwede yung pwede nga Pwede edit pa. Paano na napunta? Paano na napunta? Nagano ka meron sa ID? Tidak. Ha? Yun pa lang minute ka. Ibigay Pa lang minute. Iparang minute na kaya minute na lang. Kapag yun kaming arugan ka na kulang ay sa sarang kapunod. Tapos, Oo. paano ka na arugan? Ilang minute na lang. Ilang minute na sana? Palang minute. Tapos ako pang ano. Okay, hanggang na. Palang minute. Kapag Di man ba umaday man nga kung araw ka na ko nga na download. I-edit din do tapos parang ano ni sa English and download. Ikara nindo. Mapapit ko kami kilala. Tapos mapa-LBS kami kilala. Laminit mo na bago friend. Kami ko kami do tapos apa kami? Wala na mag-isi. May remembrance na sa pagkiday na download. Lima? Apat o pagkita? Kung pinapukang kaya, yes, ano mo ba? Yung tuwas na. Bako man po, bako na ba? Ako.
Ang back-to-back to ay din may galit ko. Magkasirit pa po kami. Opo. Tapos ini papaprint mo ay Iyo po, kaaraw lang. laminate. Baka laminate po kan, ano na ng master sa copy. Sararo po kami copy. Sarap ka mo. Ano ka sa iyo? Iyo Yung kanya sa rosin ko. Iyo naman ang kung ano yung Melissa. Iyan naman ang ano. Ay, di ano na kita. Gagawa ka pa ng TikTok na rin ko sa palo. Ginagamit ko na. Ano na ini sa katula? Una na rin doon ang kanako. Awag sa inibigit na ako. Ito pa rin. Tiyak ko din. Hindi mga magagaman mo yan. Tapos bigyan ako. Diwa. Ganun sa Nagawa pa. Pahili mo. Wala ako eh. Ang malabot pag bakula adi. Dapat sabay sa mga malabot. Umiyan yung ginabasa sa photo paper o kapag basa na. Ay, di. Ano ba, sa print ko yan? Oo. Pero Pero yung ang photo paper lang po, tapos ay nag-lamination din na daw. pen ang ano. Tapos pen ang dapat. 25 pala. Si print man sana. Print man Sabay na po ang copy. Oh, sorry. Copy. Sino sabi? Ay, kung copy mo sana, ako na sa page. Print. Kaya ba nasa print mo dapat? Ano ba yan? Yung 5 kada sa amin. Lamination. Ano ni? Gusto ka na sa mga pasero. Ano, print sa photo paper. Sa photo paper. Iba yung photo paper. Ay, man sana. Photo paper kami sa parang Press na lang. Parang nasa nakakawin. Kasi ako din naman sa nanitik pa, ano? Sa laminate hand ko. Sa laminate. Nakadito man yan. Dapat na ginamit ko na nito.
Sino ko mapalaminate? Na ano kayo natatanggap ko kaya sa Hindi, natatanggal namin yung Tangkas na nga ni. Sabay mo naman ang para Oo, di pa po ate yun. Kuya, yung simas ka na. Parang Oo nga, tangkas yan. Ngunit pa daan ko. Dahil ulit yung ano niya. Ikaw pa sir nagpasa ka ito? kapila na nga ni Ato. National ID ko dahil ko gusto ba. Diba, ano, valid ID na dinala mo. Diba namin ito? Namin ito mong inamin. Pwede na. Namin ito. Pero dahil siya sabi ko na ito. Naura ko sa pila. Tapos naghahanap pa kami. Wala na lang sabi ko. Nahiling mo na. Dahil nasunod din ako. Pero naluta ako. Kaya ano? Ninalibigyan. Sorry, palugod din. Ipadala ka ama. Masuk ka na. Ayun ang gusto mo sa pangalan ng messenger. Sabi niya po, sabi niya, nagpantay ko man, pinadikit ko. Ako pa po. Para nag-iusan ako. Bakit ba ka makuya na magpipuli ka ng iba niya? Ay, pasa mo na lang sa kuya. Ano man, suwalo yan sa luwas. Yun, sa mga abot. Kailangan mo lang sa kainin. Maasa, nagkatangin sila katandyan. Alam mo?
mo ka sa loob. Kuha na yung chuta na rin. Ano ba inabot? Inabot ko ba sa ano? Siguro masawag mo sila pala. 50. Ano? So, ay, di lang. Ano ay yung kinas? Ini. Ang kanila, may nagutay. Yung nga sinabi sa tao. Kuya, ang sabi kayo namin. Siguro sa namin. Ano ka man napaselo na yan pagka-cellphone mo, makaprint ka, tapos Maratis pa kanya, ako nakapagod. Sige, sabi niya, pata na daw ako hindi kaya kami para yung nagkabiyahan. Yung babayan ko niya din. Wala po. Wala siya. bawal magbuka. Bawal magbuka.
boom, ibakal ko na bato, ibakal ko na watang, ayan yung naulit niya wala imo ka. Tapos imo mo na tubig. Hindi na lang Susunod kaya ang ano, ang tawag na, ang ano, yung kung sumalik na sa Sabado. Kaya pala na natulog ako kaya. Nag-simplify ni Kim ang mga kanabatos sa. Sawan. Wala ka nito sila yung daw. Basta nila sa kung sa ano,
Yung ano lang, first time? Tayo ba yun? Chimpok lang to. Kung siya tutulo. Ayun doon, makakita doon. Nagtutang pumasok ko yung sigor. Diba, may gusto ko na siya dumutabaw.
Kasi mapi-out mo talaga. Mapi-out tayo. Hindi ka lang tayo. Sa mahiling kami sa Exit authorization. Ay, exit ano. Ako nga, nagkakaroon kayo sa pag di ba, medyo nakakamaan, di ba? Parang po. May pangalan. Sobrang init kaya. Napo. Yes, man ako naka, ano, ma-verify pa ako. Kasi yung ano ko, ma-verify ko. Eh, man, ayun ko. Back to back. Back. Back.
Ay, iba ko nagsiya si Lynn sa lalaki. Mga pa-sales. Bakit ang Jadi nakadapit niya, mas din yung pa namin ito ng individual. Sige, bilang. Oo, ayun, yung mag-isip. Pagkatapos sa ate, anak ni Nada? iya po ba niya? Kasi Kasi pa niya na boss. ay kasi ano ba? Tapos na. Hotdog. Yeah, ako po. One 120 plus 6. Pwede ba ng point ani? Tuloy na yan. Real. Pero pag bulat ko na sana ko para sa iyo. Dili kaya di man yung para pinalagi nito. Tulong lang ni sa Ako niya kanya. Duwang laminate. Okay, print talaga ito. Pinaprint talaga. Tapos, pinalamin ito sa isa. Basta ang laminate. Ako na po, mag-print ako. Opo. Duwang pero ay, pinalamin ito sa print. Super good sa laminate. Bali, kung sa syrup tapos ay laminate tapos zero. Bali, 180 doon. Tapos sa syrup, iba mo. Pero mga syrup, ayun mga syrup. Hindi na, luminas na po para di magkarinig ko. Ayun. Bukod-bukod minasanan mo. Ini back to back. Iya, kayo ba po? Ay, labis ko ano po. Alam, mixer ako. Ang laminate. Ano, yapos, 180. So, yun ba yan? Ano ka iya? So, apa, naging Saro-saro na lang po. Saro-saro na Kami sana. na sa Saro-saro na sana po. Paano po kaya? Pagkakyan na tayo dito. Ay, pa kaya so, ano sa duwang pinalamin niya. Kasi ini, pinalamin ini. Pero so, pinalamin. Ay, ito. yung pero na lang Hindi mo na magbibigyan ng tubig. ayan ako ayan din ako Ayan, din ako. Ay, ito na ang 60. Ito, ako kami sa'yo. Sikirin. Sikirin, hindi man lang ako sikirin.
Yan din sa kanya, ang paglakas kaya araw-araw. Ulit ka sa ano, 16. Tapos, so, laminate pa rin. Ano mo yun? 120. Oh, so ano? Anong taon na ito? Ini, Ay, 120. Ini, 120. Kasi yung 6 plus 5. Di ba, 20 na mga 20 na 20. Ini. Ito yung mo andyan. Kali mo 20, hindi mo ako. Ay, balisan na to sa imo. Nabay sa kuya, kali ito na sa kuya. Iyak. Tapos ini, 4. Ini, just 100. So, ano dati, Chris? Nabayad na ito. Kaya 22. Yung ilan mga sanasabi namin? 22. Naman sa katamaran ni Kevin. Alam, ano mo yung doa ka? Ayun ka na, meron pa kang sa asyap. Saan ka mo? Sa ito kami. Bali po, duwang sabi ang ganyan. Ayun na mo Ayun ko na nga. Ayun na nga na sa Ayun ka na mabayad. Basta, so 22. Zero sa plan, zero. Dua. Malito lang zero sa imo. Tres ko na 107. Tapos kaya ating face. Kala na magkwenta. Kaya kang magkwenta. Ito na nga. Ano man kami kami, salamat po. Mga ito sa isa mo. Nag-aisla. Ay, ito nakatuwa ka mo sa akap. Si Dorothy man. Ano Bakit naman? Ito. I-maintain mo po yung ano pa may file. Kailangan mo na sa
Go. Ninay, bangon na dyan. Exercise. Ang nagpapalatan mo. At sabi,
Siyempre, mag-ingat ka na rin sa more. Dahil minsan kasi siya naglalakad. Sabi niya.
Private pa ba ng kami? Talaga, sila. Okay lang sa online.
Dito boy. Kira. Pulo. Ano kayo tugtog ko dati? Nasa ka din naman natin kasama. Hoy, dun po, ano ko dun? Sabi niya, okay, yung magkaroon ko, pabawal ko. Bawal magkaroon ko. Bawal ako. Sabi ko, kayo muli na kayo makikipagpapit natin hindi na po kami hindi ka sa bago. Ako na po. Ano na po? Sabi na yun, bawal ko na pero may pinakamodel.
Sabi ko. Ikaw na yan. Kamalawa ka na ito. Kaya ba ito?
Meron kape dyan? Meron kape dyan? Kape?
may kasi. Sabi niya, ito, magpasat ng batas. Kasi alam niyo, pero kailangan niya, yan na pero meron dapat ang paggastos. Yan, si Alice Loco, si Dennis Camet na with ang mas daw na sila ko baga isang niya sa inita sa kubo tapos ang bago na ma-inbox siya kanina. Eh, handa ito po dito na yung silipin mo. Pinawalan.
Masaya. Hindi naman iyak.
So,
Gano'n daw yun nag-ubos yun?
May sabon ka naman? Siguro mo kayo, sino po? Sigurado. Hello. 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 Video.
Yeah, bless. Ingat ka kayo. Ingat. Oh, sabi ko rin. Alright, bakit? Sabihan ng galing siya. Oh, siguro lulong pa ka. Kape. Ito ay kapihan. Ano, nagkape ka na? Talaga na. Patuloy na. Ay, tama. Ha?
Pag buhat yung kape, ay milk, yung black. Gati lang yun ako. Ano po yung ilaw? Pure black. Kulang po rin kung ay, shirt. Shirt po pala. 12. Hindi ko Opo. Ikaro man lang po kayo. Then yung kape. Yun ako. Yun na kayo. Eh, tingin ko ako din.
Ano? Ayan mo. Hindi. Print mo yun sa print mo tayo na sabi ni mama. Long time. Print mo ta. Hindi. Pero pag yun mo.
Pagpalayan natin. Actually po. Yan ako.
Origin mga hindi nabubog ng mga
Ngayon ka, Otso? Long manete? Ito na po. Ito na po tayo niya. Bibi. Lihat ini kalau tidak. Ano naman ano niya? Yan ang tayo siguro. Nasaan? Ano ba po ito pag
save mo natin ito. Then, ang pag-save ng PDF. Okay lang ka.
Kaya daw yung review. Alas na rin. Pipintang. Grabe. Oy. Ano ang nagsisimula? Hazard. Yun ha? Ready? Ito na ay mga kalaban sa balik na lang pala kung what's like ayun mas ba makakalit dito kung tayo ang buwan. Vincent Tomar, tigde. Diba? Tigde. May ako may gamit. May mo naman. Ang ipon ng mga kapatid ayun na tayo. Ayaw sabi. Apa tayo?
Ano sa zone? Ba't naman ka lang tao? Yan. Taong pag may nakain. Uy! Pag may nakain, ito sa baka. Ang before, after. Ito ka naman sa tayo. Ang laki, ano ko tayo,
Ano, hindi dahil sa mga diktator. Yan, bakuran sa lapit. Ang bakuran sa lapit. Ako lalo sa yan mga piso nito. Okay. Ako kayo na ako. What na doon? Ano sa brain? Yan, ganun mo. Ano na ano yan ano ay forgive me just forgive the one that medyo buwak Grabe yung na-ispakan pa ng gata sa ito pagkano. Pero hindi ko kasi ganun kasi sa tayo. Ano sabi mo? Sabi mo ay group ko. Ala. Eh, matatuloy. Orang mo pa nito. Pero sa kombinasyon ngayon ito na sa makalao. Uy! Ano yan? Ito pa rin na sa nakalaog doon. Ito. Jason! Jason! Ayun na! Laka dyan! Buwak ka nga yun ka! Burungit ka nga! Biglo nga yun! Kaya yun ka! Ano ka kaya nga yun ka nga? Ikat ka nga pagan! Ito po mo sa nato! Ito po daw nga! Wala na! Simulpeto. Yeah.
Parang siya. Teka, ano ba? Buhay sila to. Ano? Iyan, security. Ay, 11:45 pa rin yan. Ano daw mo text dahil? Grabe. Ato ba sa yan? Tama o, yun yung nakataray ato mo. Oo, ako na yan. Kaya minsan, hindi siya nakakain na. Dahil ma,
Ayun naman ito. Ay! Ito na kumain. Ang ayaw ko. Isla. Isla daw. Kulit biyo. Typical. Alangan, kulay grito. Diba? Oo, yun na. Sabi ka naman ako mga kalaman. Pilo na nga, hindi ka naman. Kasi isa ng gadaan.
Ganun ako ikin. Loro, no po kayo.
Gawa. Lagi ang kalimitan. Ano ka? Atong mga to. Ay ba, ano ito ako? Okay. Hindi lang niya ibilog ng buong nadal.
Ano yung nagsisibot sa piso mo?
Alam niyo, nag-receive. Alam niyo, nag-receive. Sa one, Kaya mo talaga. Kira kayo. How details dito sa halas?
Hindi na. Wait mo kayo.
subscribe, mga Asa to? Off na? Oh. Good ka. Ilang ko nito? Yan ang oras ko po. Yung lugar. Ayun ako. Balik lang tayo kumakampi sa rin ito. Asin ba ka ba? Asin ba? Kung na ako taal. Inyo. Open mo siya sa po.
Ulit yan.
Bigyan mo na. Minsan.
Anak, yan na. Natagong sa person. Natutong sa prito. Bitaw ko gano'n, nasa bitaw. Hindi mo gano'n. Para mo, may bitaw mo siya. Kamate.
Ayun na. Daladaan. Ah, gawin din. Ano ba? Ay, ko. Hindi ko napanggap. Talaga na. Best niya na ba? Dumating ko na po sa dumating siya sa ilo. Masaan? Si Karine ito. Si ano? Layla. Paga. Ang puso. Bakit ka duman? Wala na kasi yun na din. Hindi na ako magpunod. Sus! Titigan pa. Ano ba nakakalit? Paano ka nakapasulit? Iba daw. Bagyo.
Siyempre maluluan. Yun na. Sa kanilang sabon. Oo, sabon. Tapon na tao. Tapon na. Pangkaritos. Oo. Gojo, pero inirap pa rin. So, Shampoo, mama. Yan. at nasuwan. Ano ko? No, okay ka mo. Diyan. Hindi ko dyan, nakikis na lang. Yun ang masirap. Then go. And you go. Higit na lang. So why? Kaya mo si Butor, lakas mo. Yung pinapunan ba siya? Balik-balik na rin siya naman ka. Pinagas ko kayo. Dama nag-base. Sinugo-sugo. Saan?
kaya makakaya. Mahal na kita sa paraan na wala kang nakakaalam. Mahal na kita kaso nga iyak ka. Ikaw sa akin, weekend, Umalis ko. Ano naman? Gusto ko ba sa ako? Oo. Ako. Sabay na kita. Pero, dua-dua. Oo, tinatapos. Gold ka pa ng buwan. Inis ako. Gold man din mga kasama yan. Pag mo siya nangis, pinapapanong ako. Ang hirap ba ako, di ba? Hindi mo pa ako. Yun yun, mata lang. Bata ko nga, exactly. Demot. Tanaw pa man ang mga mga ano ako pa ito ka. Ito sa video lang ako.
No, 1 second. 1 second nga nag-record na kahit mo ka. Mama, ano oras na? 1:15. Ayan.
Magayon na ganun sa mga
Parang nagbe-bake din sa waso.
Hindi mo siya
Kawan juga bisa kutumpikan. Kawan menjaga tempat lain. Tapos ako nito na mga 10 minutes, mga 10 minutes. Utang ang ulo ko. Utang ka talaga ulo ko.
nagbalik pa mo. Ala! Ayun. Buka to. Isa pa dyan. Ayun. Matukan kung bawat isa dyan. Sinang gusto? Ayun. Wow, ito na nagpapaulo. Ano, nagsaktan. Bawal nagkakasaktan.
Bari. Buhay.
pakpak ito.
Out na sa Sige. Look. Parang mo
Kinabuglian na itong ano mo, baraka. Good victory. Yan, ako. Ang
Ikaw na ko bukas? Oo. Ano yun, ano? Pero, sir,
Masasabi sa po. Hindi lang. Tapos ma-compute niya. Tapos naiinit na nigla ako. Tapos na-open ang copy ko. Naiinit ito talaga na naiinit ako. Tapos yung mga laki dito, so tawag kayo sa trade. Ni-review ko na ito ba? May ibang na ako. At tinipag ko sa lahat. Ito ba? Tapos pag ako na lang ako sa tema na. Tapos tinipag ko sa Iniisip ka lagi ka ng program. Ako yung nagagaling ng may nagagaling video guys. Hindi ko alam kung buwan sila amin. Basahan ako lang kahit walang kaya. Ako ay nakapasaya. Pagtawag ko kamay. Basahan ko lang kahit walang kaya. Iba-iba
magpakiramdam ang nararamdaman ko. Wala nang nasaktan, pag may ibang kasabihan, di ako magharap ko. Buwan ka daw? Nagsuot ka man ng swag, eh? Ano yung depende? Bulok pala na itong panungay. Pinalo ko pa man inibon. Kami na first place. Kasi ano? Gusto ko na? Gusto ko na. Iya. Ay, mura ko pala itong ano stage. Ang last, Malabiling shrine. ano yung domain Kaya expansion. nga eh, malabiling shrine. Na ano mo ito? Hindi, alam ko. Mr. Lucky. Di ba yun? Hindi na, gusto mo dumod-dumod. Bang. Saan mo ito si ano sa iyo? Yung na-skill ba? Yung nagulo? Kasi ano? Naka-47 na sa ano, NES. Bird daw tapos daw pinagtulog. Ginawawa. Tapos nagkabas lang siya mo siguro magkahat ng sunod ka. Matak ko na mag-sunod sa mga bata. Bulok buwan. Ang tumaway na kayo na buhok sa dito. Ano ba sa dito? Hindi. Manual mo ba ano? Apa?
Hindi ko nga ikaluwagan ko pa nga eh. Utang kabut. Dahil magkabahan sa buhay ito. Parang po, hindi ka makadami. Hindi ka makadami. Yung ba, may eskwela di Saga? Saan dati na respeto? Masawang din. Ayip ka, hindi ka pa matibba. Sige, laban. Mali, sarap mo sa ka ng ano, ano. Ano na pala? Gabo. Bilog. Yung hero, hindi ko na gamaan pa. Yan ako ng presyo, hindi ka. Hindi ko na mabalik. Hindi ko Ako hindi bilog yan. Ako, subukan ko ba ito? Say mo, Hindi ko lang ako. hindi ka po kanya. Kasi dito ka na naman kids ko. So, Ano makalala ko, kakawa.
Hindi daw, pataas ako daw kayo ng lamang kayo. Pataas ako. Alam nila, yung... What? Balat ka. Ako gabos-gabos, pwede ka maglayo. Ayup yan. Ano ko sa ano? Palapuran ko.
Tayo. Scared ka. Scared ka. Alam ka rin. Ah? Grabe. Baliktad. Ah, ano yun? Tatay ng pito. Nasa likod sa Wonderful. Why you not Jim Ross say this? Jim Ross is out of touch. Ano halat? Halat. O ano nangyari dyan? Alat. O why? Sige, why? Flash Leon, salatan. So, Pa naman yan, this is through his but may ito pala rin. sisi Lang makita ko talaga. black lips separate black Pero tayo, may ito mga baka may ito ang tapat ang cake niya. ilang tabi baka Ngayon mo na tayo so ano, biography. Biography. Tayo mo na yung topic. history chapter ang biography. Grabe yung ito na Ngayon mo so ano, so biography. Ano sa ito so may article dito so may may activity. si ano sa team Sa Timor sa team bakit so ano matapat ba? civic polling Ano biography. yan my God Oh, ano ba yung talim oh, sorry. Arap ko na sa nangyari. sa ano sa snake Kinunod na. dahil mo Dahil nakasabit sa ring dahil bakit kinunod na. gawin ka mo Nicole ay tangan here Nag ni si Batero dito paling na niya dahil na Hindi na po pala ginawa oo, pinarap. Pero, pinarap na ba? Kung ano ba yung ito nila? Kung ka, ito po yung
Makalit ko pa. Si Macaulay. Galaxy ko. Lalaki. Ang para mga pasok na putol kay ano. Wala, una nga yung siya. Wait, oh. What to that, Sabi na po, ito ba rin nila dyan? Dyan, Bigyan baksa? Uy! Ganun ba sabi yun? Canada sabi. Ito. Sige, nakaputiin. Magkamot. hindi nga rin ito na. Yan. Sige, ngayon ba? Kasi nakakatay. Sige, ako na sa patangal. Kinapunan ko mga para na. Hindi. Kaya pagkatapos pagkakas sa pagkakas ngayon sa pagkakas. Inulit ba? Naisip ako kung sabi ko sa pinupunan. Basta sa blackout. Blackout. Ay,
nito. Tingnan mo ko naman. No, yan ito. Ganyan ito. Asin mo yun? Ayan. Ano ito? Ni Nigeria. Laro ka sa may privilege ka na. Buenos Dias, Nigeria. May tao. So, may tayo po yun. Tarang sabi. May Buenos privilege ka Dias, na. Nigeria. Tay. Nada, no? Pag-lang. Ibilisin at mag-lang. Dahil nga, next. So, I make and Nigeria. Wala ba nila?
Wala ka sa probinsya ko. Yes. Probinsya ko. Tawa. Una tayo kapigulutan. Iyan, uni yung sabi ko na siguro. Kasi ganun patang. Pating lulukan. Pating Hindi nga pa. nice na. Tama na tayo may Mahabo. Ngayon, napatay. Buwan. Sigma. Pagpapag dito Pagpapag dito. Pagpapag mukhang
Ayun sa tatabi na. Nakuryente. Hindi kasama siguro yung may dubuhan. Yan, no? So, Robin na yun. Ani ka po bago yan. Japon bago yan. Bilang. Kung pwede rin. Ilagdabi. Robin money. Basta joke. Yung klase bitis yan sa pagkamatabihan ka ng bitis no. Kitik.
malapit. Wait. Ano mo ba? Sige, dapat ganito sila. Dapat para nila. Sorry. Hindi, sorry. Ay, hindi naman pala. Dahil mali yan. Incognito yan. Dito. Bali yan ako. Kaya ate, ba't na yung mga Wala.
May problema yung flip ko yan. Kasi tayo nag-print ang nasa gitna. Sabi mo, fix mo pa, mag-load sa cellphone. Oh, ₱2. Pa-load sa cellphone. Kaya, alam mo para mo. Nagkikipo ka ng doctor? Ha? Ano kayo? Ha?
YouTube viewer. Saturday, mag-relax ka. Relax ka. O, dito mo na lang ko? Chef, dog, pinagkitan. Sabi, binukas niya ito po. Kuya, ikaw na po ka? Ang tawag po ka dito. Kuya, sabi, hi, sige ba? Madami. Ma-open mo. Hindi, madami pa. Ay, yung, okay, fine. Dexter. Ha? Ano itong games? Kuya, ikaw magkala ng video. Bakit bawal na mong games? Na, dinilit mo na namin tayo. Ay, kung binalik mo, masyon mo, tutulog ka sa rin itong ulit. Masay, kulit mo daw kay Delivery Matulog. Kaya ito mo ko I didn't want to waste my time rebuilding it and then leaving it. You know what I mean? Learn to lose. Look from the grave. I just get through somehow. Put on the master, the master. And it's just on the master, the master. Para kumuha ni ano. Yun na lang. Nigel, sinabi ni Mama, huwag na daw na eh. Ang mga dadalunang ko. Sinabi. Ano ang masabi mo na ikaw na teka po? Ilan na ba? Yan sa ano sa bituan. Anak, pwede na.
Alin ining, ano mo, file mo? Ano? Alin ining? Alin Yan hindi? na lang sa work, iyo yan. May problema yung word mo, Leo. Pakarin, ining huli nga talay ni. Yan, inihali. Yan pa lang sa Facebook pa lang kinuha. Sa message yan. Pili nga, bakit dyan? Kung sa word doon, sa word na ba? Inihali ko na ano. Ayan, ayan. Ayan, yan. Ni? Yan. Okay na naman sa taas. Pero yun o. Bakit dyan? Hindi ka mag-open. Bakit dyan? Hindi mo pinindutulot. Ito ba ka? Ano? Nailin mo? Ito. Yung hindi ka na nakaba. Sawa. Ay. Yaw.
Sa tray. Good.
Maria, singit ko.
Apa yang nag-adyo? Bakit?
May boya niyan eh, plan. Ginaganan mo ka. Ipagdarakat mo ngayon. Ay, talaga ito.
Ay, pinubos ka na. Double kill. Uy, bro. Bakit ako? Yan nga po yun. Ipapamili. Open ka na, Rhea. Bakit sa po? Hindi ka na magkakaroon.
Buhay ko yan ako.
Tama na mo bilang tinatay. Yun. Yan. Yung sa likod, sa baba. Yan, recording din. Uy! Yun. Tama ito. Dito mo sa likod yan. Yun.
Okay ba? Siguro kung pwede mo nga.
Hindi ba ka na tayo? Kaya ako, sobrang yan. Harap po ito. Kaya po siya. Wow, wow, wow,